Hello students. Now, let's talk about the disorders of iron kinetics in detail. The outline of this lecture are as follows. We will revisit the specifics on iron physiology and laboratory assessment. We will also explore the the disorders associated with abnormal iron processes such as anemia of chronic inflammation iron deficiency anemia porphyria sideroblastic anemia and iron overload as well time to recall some of the important terminologies that we need to know in order to understand the diseases i have mentioned so the site of iron absorption is at the duodenum. Hepcidin is the regulatory hormone for recycling iron. So, um recall lang din ulit natin. If there is a low serum iron, um hepcidin will be increased. Baligtad naman, no? If there is a, a high serum iron, hepcidin levels will be low Next term, transferrin. Transferrin is the transport hormone of the iron, while the storage forms, ferritin and hemosiderin. Ang differences nila is that ferritin is water soluble, hemosiderin is water insoluble. Let us now talk about the laboratory assessments. We can do screening for iron disorders by doing these routine tests. So first, the PBS examination or peripheral blood smear examination. We can observe anisocytosis. Um, recall din natin ulit, no? What do you, What do you mean by anisocytosis? A uh, means an means absence. Iso means equal, no? So there is an absence of um equal sizes of the RBCs. Microcytosis naman, no? Um anong RBC index ang basis for this um observation? It is your MCV. Microcytosis will show Um, low MCV. Hypochromia naman, anong RB, RBC index diit ang ginagamit to interpret hypochromia? You will use your MCHC. So sa hypochromia, there is a low MCHC. Next naman, poikilocytosis. Ano ibig sabihin ng poikilocytosis? There is a variation of RBC shapes, okay? The normal shape of your RBC is biconcave disc shape. So anong mga nakikita nating variation of shape in iron disorders? You can check for target cell or codocyte. So here are some of the pictures depicting your target cells. Right? Kaya tinawag na target cells mukha siyang target board na ginagamit sa archery, 'di diba? tayong um ah uh, targ tina target, tina-target dun sa git part. So mukha mukha siyang target board ng mga um ng archery, okay? At dito naman, 'no, actual picture of a patient having uh, iron deficiency anemia uh, presenting with target cells or codocytes. So, ito yung actual picture niya under microscope. Under electron microscope naman, ma-appreciate nyo bakit kaya ganito yung itsura niya. Kasi dahil dito sa irregular central part of the RBC. So, bakit kaya merong ganito? Um... As we all know, iron is important for hemoglobin synthesis. If there is a deranged hemoglobin synthesis, pagdating sa mga mature RBCs, there is an an equal distribution of your hemoglobin. Mas nagkoconcentrate sila sa gitna, kaya nakaumbok yan uh, pataas. Okay? In some cases, mas malala pa yan, no? Nagkakaroon sila ng ganitong shape naman. Mas naka um, um, naka-umbuk or mas paakyat pa, no? Mas upward pa yung indentation niya. Okay? So, in some books, no? Mababasa ninyo na may ibat-ibang names sila. So, it is also known as leptocyte. Greek helmet cell, no? Mukhang Greek helmet cell daw kapag Ganito yung um, shape ng RBC mo, no? Mukha daw siyang Greek helmet cell. Mexican hat cell naman kapag hindi masyadong upward yung um, yung abnormal distribution ng hemoglobin, medyo mababa lang. So, mukha lang siyang Mexican hat cell. Bulls eye cell naman self-explanatory, no? Parehas lang 'yan nung sa target cell. Okay, let's go back to the previous slide. Aside from what I have mentioned, pwede ka rin makakita ng mga RBC inclusions. What are these inclusions? No, um these are not normally found inside the RBCs. As we um as we have discussed previously, no RBC have no organelles. An example of RBC inclusion that you may observe in cases of iron problems, no, the basophilic stipplings in peripheral blood smear. So anong itsura ng mga yan? These are um, dark blue to purple um, aggregates, no, that like structure sila na nasa cytoplasm lang ng um, RBCs natin. Mamaya, i-discuss natin further itong mga abnormal RBC inclusions. Aside sa peripheral blood smear, makakakita ka rin ng abnormal RBC inclusion sa bone marrow aspirate naman. This is what you call ring sideroblast. No? Mukha daw silang um, rings. Okay? So, later on din, makikita din, mal, um, Uh, ma -di discuss din natin kung saan silang specific conditions makikita itong mga to Next naman natin yung CBC naman natin okay RDW stands for R's red cell distribution width So in IDA ang expected RDW mo ay increased while in thalassemia normal ang RDW. Okay? Uh for now, note please take note of this information. Okay, next naman there uh you may expect decreased levels of hemoglobin, RBC count, RBC indices no, including your MCV and MCHC and also your reticulocyte counts are also low. Here are your specialized assessments of iron. Hindi to routinely ginagawa. No, these are um, uh, special studies of iron to di to um, accurately diagnose if there is a deficiency or an overload. Okay, na discuss natin to last time during our iron kinetic um iron kinetic uh, topic. No, you may skip on on the succeeding slides and jump jump to the disorder uh, the disorders um, topic proper no pero it is um, important to recall no the principle of each um, assessments okay let's proceed now with the laboratory assessment of iron status of our body. So meron tayong iba't ibang test na pwedeng gamitin, no, para ma-determine ma anong ang pinaka-problem regarding sa iron metabolism ng pasyente. So unang-una dyan, ang C serum iron na uh, directly um, measures the levels of iron bound to transferrin in the serum. So yung free uh, free na iron sa ating plasma or serum, yun yung dinedetect ng serum iron. No? And then, next naman, TIBC or the total iron binding capacity. It is an indirect measure. Okay? And um, pag sinapin natin indirect measure, you expect an opposite um, results. Kapag mataas si iron, mababa si TIBC. Pag mababa si iron, mataas si TIBC. So paano ano ang principle ba behind this test? So halimbawa itong mga black with red dot, ito yung mga transferrin natin and yung FE molecule yun yung iron. So again, the transferrin is the transport iron. So meron siyang binding capacity, no? Meron siyang capacity to bound or to bind the iron. Okay? So, ano ngayon ang minimeasure ng TIBC? Ang minimeasure niya ay yung mga transferin na walang dalang iron. So, therefore, kung wala kang masyadong iron sa katawan, no, low ang levels ng iron mo, mas maraming ganitong form. Therefore, mas mataas ang TIBC. Baligtad, okay? Mas mataas na iron, mababang TIBC. Pag mababa ang iron, mataas ang TIBC. Another iron test is serum ferritin. Again, ferritin is one of the storage form of iron. So, pwede mo rin ito itest to identify if ano saan mababa no sa storage area ba no sa functional area ba yung mababa na iron para hindi para malaman mo kung ano ang nababagay na management or treatment sa patient. The next test naman is a calculated test, no? The transferrin saturation. Bakit siya calculated? Kasi kukuhunin mo lang yung data ng serum iron and TIBC. So, i mo yung serum iron by 100 over TIBC and percentage ang units mo. Okay? Next naman, STFR, soluble transferrin receptors. So, ano ba ang tinetest natin sa uh, assessment na 'to? Okay. for iron to enter inside the erythroid precursors no to form eventually your hemoglobin it requires the transferrin receptors na nasa kulay orange na to okay. yung transferrin natin will bind to these receptors then delivers the iron molecules inside the cell so Ganyan nagtatrabaho yung mga transferrin receptors. In cases of low iron level, the cell will increase the transferrin receptors para mas maraming transferrin ang makakapag-bind para mas maraming madeliver na iron papasok sa cell. Therefore, the number of Your transferrin receptors will provide us information regarding the state of iron level, no? The, if the iron levels are low, mas marami ang transferrin receptors. Okay. Ang makakapag-bind lang sa transferrin receptors natin ang ay yung mga transferrin na may iron molecules nakasama. Okay? So kapag walang masyadong iron, okay? Maraming free na transferrin, pero itong free transferrin na to hindi naman niya magagamit yung nag na nagawang extra transferrin receptors ng mga cells. So yung STFR ang iti check niya or ang bibilangin niya ay yung mga hindi nagamit na transferrin receptors. So again, no, the STFR will me measures the transferrin receptors that are not used no, due to the low levels of iron. Next naman, STFR over the log of ferritin. Another calculated assessment, no? Saan natin to pwedeng gamitin? It improves the differentiation of ACI from IDA. So ano ibig sabihin ng ACI? ACI stands for anemia of chronic inflammation while your IDA no iron deficiency anemia. Uh, marami tayong conditions that can cause anemia but can um cannot prove na um solely iron lang ang problema. Ah uh, ibig sabihin nito no halimbawa may kidney problem tayo no at that can cause anemia, uh, hindi lang iron ang kailangan ng pasyente, but also ama, um further management of the kidney problem, okay? so ACI needs further investigation why is why is there an ongoing anemia in a particular patient, no? Uh, um in contrast with IDA na very direct to the point iron ang problema no? Yung ACI naman mas marami pa pala ang problema. Uh, ang problem kasi natin sa other um, clinics, no? Pag may anemia na, bigay lang ng bigay ng iron without investigating kung ano ang nagkokos no ng, main problem ng patient. Maka may bigger problem pa pala na kailangan i-resolve right away or concurrently with the anemia ongoing anemia. The next, the next test is called free erythroid protoporphyrin or FEP. Okay? The increased levels of this um, provide us an assumption that there is a low level of iron. No? Um, pwede rin siya magbigay ng assumption na merong problem with the heme metabolism. So, balikan natin itong um, pathway ng ating heme synthesis. Okay? So, punta tayo dun sa last step natin. Um, before we can, uh, before the development of the heme. So, in order to form your heme, no, kailangan ng protoporphyrin and, kung makikita nyo, no, yung iron natin in ferrous state. Okay? Ano ang chinecheck check ng FEP? No, the free erythrocyte protoporphyrin. Yung free protoporphyrin na 'yon, no, the pro the protoporphyrin form without the iron level, no. Kapag walang iron, no, um aapaw or mag magkakaroon tayo ng increased levels of free pro protoporphyrin therefore magbibigay ng ng information sa atin na mababa yung iron ng pasyente. Another um, assumption that can, uh, that this test can provide is baka may problema sa enzyme called ferrochelatase. Ferrochelatase, no, it will, it is the main enzyme that binds the protoporphyrin to your iron. So, pwede, so, pwedeng normal yung iron mo, no? Normal yung levels ng iron mo, pero wala ka na produce na heme. Dahil pala, dun sa defects of this enzyme. In other books, no, nice to know that um, FEP is also written as zinc protoporphyrin test. Okay, nice to know lang. So, the last test naman, no, Prussian blue stain this staining uh, test no, or method is used to determine the iron status inside your bone marrow. So, ano ang ating specimen? No? The bo a bone marrow aspirate. Okay? Actually, this is the gold standard no, of all the iron assessment na nasabi ko. Kasi it directly um, explore no the functional compartment ng iron natin na makikita sa ating bone marrow so under microscope no it this is bone marrow aspirate specimen no ah uh, yung blue color na yan yan yung iron pigments sa loob ng mga cells and in other books ang tawag dito sa pigmentation is what you call ring ring sideroblast Okay? Kasi they form a ring for um formation, no? Dun, lalo na doon sa cytoplasm ng mga cells. Okay, dito na tayo doon sa topic ng disorders. Um, basta meron tayong problema sa ayon kinetics, ang, pic ang PBS picture niyan ay microcytic hypochromic anemia. Okay? So, ano ulit yung ating mnemonics? Ano yung mga um, list of disorders under this classification? Diba, ATIS, no? A-T-I-S. Anemia of chronic inflammation, thalassemia, iron deficiency anemia, and sideroblastic anemia. To give you an overview, what is the main problem of each of these diseases no unahin natin si ACI or anemia of chronic inflammation there is an abnormal usage of hepcidin recall lang natin hepcidin is the important protein used for iron recycling next naman thalassemia there is an absence or deficiency of your globin chains this is actually not through disorder of iron. But in um yung main problem niya ay nasa globin chains. Okay? Sinama ko siya dito kasi halos same siya ng PBS picture nung tatlong ito. Okay? Pero primarily, the disorder of your iron kinetics is itong tatlo. Okay? Maliwanag ba? Talasim niya sa globin chain problem siya. Okay, next naman, iron deficiency anemia from the term itself, no? There is a low level of iron. Lastly, your sideroblastic anemia. There is an abnormal accumulation of iron, no? Due to porphyrias and poisoning secondary to lead exposure. So, let's talk about ECI in detail. It is previously known as ACD or Anemia of Chronic Disease. Ang sabi sa book, no, mas proper na tawagin siyang ACI kasi ang anemia is primarily caused by an inflammatory process. So, mas maganda, mas tama or mas appropriate siyang tawagin ACI. What is the central feature of this disease? There is a sidero pinya Ano ibig sabihin si dero Walang iron sa loob ng um, cells. Pero, sa labas naman, sa mga storage form, madami. Okay? Tandaan nyo lang to ha. Ah. Madami tayong storage form, pero wala sa mga cells. Okay? So, mga, ano ang mga chronic diseases associated with ACI? So, kailangan, no, yung clue natin dyan, kailangan chronic sila, Okay? Tumatagal, no? Mas mahabang duration of the illness. Ano yung mga matagalang illness na yan, no? Ma mali uh, malignancies, no? Cancer, RA stands for rheumatoid arthritis, TB, tuberculosis, and HIV infection. The problem with ACI, it can coexist with IDA or iron deficiency anemia. Um... Problematic to kasi uh, baka nagbibigay ang ang clinician ng iron dahil nga walang nakikitang iron sa loob ng cells pero it it can harm the patient because the iron stores naman ay marami so ma, mahirap din mag-overload ng iron sa pasyente So to, to differentiate no IDA from ACI you have to compute for this formula. STFR over log of ferritin. What is the expected results in IDA and ACI? IDA, no, you expect more than a value of 2, while ACI naman less than 1. So, pakilagyan ng star. Ito ang different, ito yung laboratory test, appropriate to um, differentiate your ACI from IDA. So, nabanggit natin kanina na yung anemia is primarily caused by by the an inflammatory process brought about by chronic disorder. So, ano ang mga mechanisms ng mga inflammatory process na yan? Bakit sila nagkakos ng anemia? So, let me enumerate these three mechanisms first. No, number one, paired iron kinetics due to increased hepcidin and lactoferrin. I-discuss natin yan later on. Number two naman, diminished RBC production or erythropoiesis due to the presence of increased apoptotic Um, apoptotic cytokines. Etong mga tong etong mga to, no, your your TNA, TNF alpha, Interleukin 1 and interferon gamma are always present in inflammatory processes. Ano ang problema natin sa tatlong ito? It inhibits the EPO um action or function. Okay? Kung na-inhibit nila yung EPO function, therefore walang RBC production. Lastly, shortened ang RBC lifespan due to the increased number of macrophages that can eat RBCs. O yung tinatawag natin hemophagocytic macrophages. Hemo means blood cell, phagocy phagocytic e um, cell eating. Okay? So, uh, there is an unknown reason behind this increased of uh, this cer certain type of macrophages during inflammation. So meron pa rin ongoing studies bakit madami itong type of cell na to. So balikan lang natin si hepcidin and lactoferrin na nabanggit natin a while ago. So these two proteins are acute phase reactants. They react in cases of acute inflammation. Bakit kaya sila um, uh, kailangan tumaas in, in cases of in inflammatory conditions? Um, in any inflammation kasi, no, there might be a bacterial involvement. Ang uh, based dun sa bacteriology nyo nga, no, bacteria, ginagamit niya yung iron for its metabolism. Ngayon, gagawin ng katawan natin, pabababain natin yung iron para walang mag, maging pagkain si bacteria. Therefore, malilimit yung process ng inflammation. Okay? So, paano napapababa ni hepcidin and lactoferrin yung iron levels natin during inflammation? So, balikan lang natin. Si hepcidin uh, is produced by your liver while your lactoferrin is present in the neutrophilic granules. Okay, neutrophils, 'di ba? Ano 'yan? Blood cell which primarily um used in bacterial infection. Okay? So what is the main mechanism um for the iron levels? Hepcidin downregulates, 'no? Pinapababa niya yung activities on absorption and recycling. Therefore, bababa yung levels ng iron mo sa katawan. In lactoferrin naman, it competitively binds with iron. Ano ibig sabihin nun? Instead na yung iron will bind to your transferrin to be transported, no? Para sa uh, magamit in RBC or, or hemoglobin synthesis nagbabind siya with lactoferrin. Okay? So, therefore, um, bawas na yung iron levels mo sa dugo. However, mababawasan naman yung iron le level na para sa erythropoiesis. Balikan natin sa si hepcidin. No? In normal patient, ito yan. Okay? Meron tayong iron uptake no from the food that we intake or the, from the supplementation that we receive. Okay? And then maho-form si ferritin as a storage form kapag kailangan na ng katawan mo no lalabas si ferritin dun sa storage area niya papunta dun sa mga organs na kailangan na yung iron such as in bone marrow to produce your RBCs. If ever, no, nagkaroon ng ACI ang pasyente, ano nangyayari? ba diba, sabi natin, increase ang levels ng hepcidin. Ano ba ang role ng hepcidin for this uh, pathway? Si hepcidin kasi, pag increase yan, no, or present in the blood system, pwede niyang ihinder, no, it acts as a door, uh, preventing the release of your ferritin uh, from the storage area. So, therefore, walang lumalabas na iron sa storage area, walang mapuproduce na hemoglobin. Okay? So, bagsak ang ating uh, RBC production. Okay? Nakakaroon ng anemia. to visualize the action of your lactoferrin. Okay? So, dito sa unang picture, ito yung normal. Walang uh, inflammatory processes. Okay? So, si transferrin, binds with your iron to be transported to the target organ such as your bone marrow. If ever may bacterial infection ka, may inflammatory disease ka, okay? Ang iron mo mapupunta kay bacteria instead na magbind sa transferrin. Si iron gagamitin ng bacteria for its metabolism. Pero para ma-prevent natin itong survival ng bacteria, ng bacteria no, gagawin ng katawan nyo, it, it will produce acute phase reactants, no, including your lactoferrin. Si lactoferrin, it will competitively binds with the iron. Mas didikit siya, rather than the, sa bacteria, mas didikit siya dun sa lactoferrin protein. So, therefore, walang pagkain si bacteria, Uh, hindi siya magsusurvive, matatapos yung inflammatory process. And again, I, as, I, as I've mentioned, wala naman din magbabind kay transferrin. Okay? So, therefore, wala siyang madideliver sa bone marrow, and then magsustop na yung hemoglobin synthesis. So, meron din tayong prob problematic um, effect dito sa pagtaas ng levels ng ating lactoferrin. So there is a confusing laboratory diagnosis for ACI. ACI usually shows um, high ferritin, low serum iron, and low TIBC. Diba nabanggit natin kanina na kapag mababang serum iron, dapat mataas si TIBC. Pero in ACI, no, at, there is a uh, low level in both parameter. So bakit kaya, no? Uh, the reason behind this um, confusing laboratory diagnosis or result is that transferrin production will decrease if ferritin is high. So discuss natin 'yan using um, images. So normally, liver produces transferrin molecules. Okay? In response to your ferritin level. Uh it only produces the ample amount of transferrin para hindi masyadong marami ang present sa bloodstream. If there is a low ferritin level, ini-expect mo na low din 'yung serum iron, no? The spleen will enhance its iron recycling. No, ito ang spleen natin. And sa duodenum naman, it will enhance its iron absorption. In order to transport these iron molecules, no, the liver will produce more transferrin molecules. This high production of your transferrin will help bind to the iron molecules during the iron recycling by the spleen and the iron absorption of the um, duodenum. So in this picture, no low ferritin, low din yung serum iron mo, while high yung TIBC, kasi mas marami ang free transferrin natin. What happens when ferritin is too much? The serum iron is expected to be uh, increased as well, no? So therefore, no yung mga transferring molecules mo will bind to this iron. However, this will not be free transferrin kasi the kasi the serum iron no will bind to the transferrin and then the liver will no longer produce additional transferrin kasi down regulated naman yung iron recycling and iron absorption in this case there is a high ferritin high serum iron while low ang TIBC, low ang free transferrin natin. Now, what happens in ACI? Madami ang ferritin because um, there is an inhibition of the release, no, due to hepcidin um, levels. Mataas masyado ang hepcidin, naiipon lang sa loob kaya mataas si ferritin mababa ang lumalabas sa bloodstream na iron. Okay? However, no, um, nasisignal, uh, this will send a signal to your liver na mag-stop ng transferrin production. No? So, therefore, mababa ang levels mo ng transferrin sa bloodstream, mababa ang iron levels sa, sa bloodstream, pero mataas si ferritin. Okay, you have to take a break and be right back for the part 2 of this lecture.